Hi guys, mapapansin nyo na tayong NBA ngayon. Tsaka mapapansin nyo, eto nga, makalat ang aming bahay. Yan. Makalat. Tapos yan, naglalagari ako kanina. At may ginagawa ako. Papakita ko sa inyo kung ano, bahay, madumi. Kahapon naglinis ako dito. At yun nga, madumi. Tapos naman problema kami dito sa ref namin na nasira. Nasira yung ref. Yari yung mga nakalagay. Ayan, nangangamoy na. Nangangamoy na yung ref namin. At sira nga. Ko rin maharap magluto. Kaya, tapos ito pa, dagdag sira. Sira rin yung tubo ng lababo. Ayan, kakatapal lang. Itong ref na to, itong nasirang ref na to, 5 years na. 5 years pa lang naman. Inverter din, Samsung. Sira niya, basta parang may kumukulo sa loob. Kung yung dito ang sira sa may mga tubo dito sa loob. Dahil doon chinek naman sa baba. Sa may condenser. Okay naman. Okay naman siya. Nanginginig. Nanginginig pa rin. Pero yun nga, hindi lumalamig. Baka may tama na yung tubo dito sa likod, sa loob. Eh, hindi pa malaman, hindi pa na-troubleshoot ng direkta. Dahil bubuhatin nga yan, kailangan i-pull out. Baka, yun nga, hula-hula pa lang ang findings. Kailangan pa ng pagka-pull out, dun lang talaga yung troubleshooting na gagawin gagawin ng technician. Ang estimate na magagastos nasa 4-5 pataas. Kaya yun, biglang taran! Ayan, napabili ng ref nang wala sa oras. Hindi ko na napakita yung unboxing yan kasi kahapon busy talaga. Naglinis ako ng buong bahay. Ito na nga siya. Yan. Whirlpool. Inverter Plus. 21 cubic feet. Ito yung mga maganda to kasi digital siya, touchscreen. Yan. Ayan. Pag nagbiblink na yan, nagbiblink na yan. Ayan nga, 6 cents siya. Tapos, yan nagbiblink na yan. Ibig sabihin, itong part na to. Yung sa cooling niya, sa cooler niya. Ito naka-lock siya eh. Pag ayan, may lock siya para sa mga bata. Tatakpan ko muna kung paano ko buksan. Kasi baka mapanood ng mga anak ko to. Yan, open na. Baka mapanood ni Ethan eh. Biglang bukas ng bukas. Kasi magalaw ni Ethan yung settings ng ref. Yari tayo, patay tayo dyan. Kasi yan, open na natin. Papakita natin yung loob. Ito yung loob ng cooler niya. Yan. Yan. Tapos ito naman yung sa freezer. Yan o. Yan sa freezer niya.
Mamaya tatanggalin ko yung mga nakakabit dyan. At inopen ko na siya eh. Galing pang Pampanga to. Pero dito namin in-order sa Olongapo. Sa Abenson, Olongapo. Salamat sa tropa na nag-asikaso na kinontak namin. Shout out sa'yo. Sa'yo, John Christopher Alves Nunez. from Zambales. Isang mabait na kaibigan. Pag kinontak mo, laging nandyan. Pag may kailangan about sa aircon, kung ano-anong appliances, ibang feature niya. Nahirapan ako settings nito kanina eh. Kasi hindi ko natandaan yung paliwanag nila. Pero madali lang naman. Kaya lang, yan nga. Ito, ibig sabihin dito, ito yung temperature niya. Ito na yung pinaka-maximum. Kasi advice nila, kailangan pagdating, ipahinga muna ng 2 to 4 hours bago bubuksan. Pero pinahinga namin to ng 7 hours. Kahapon pa dumating ng hapon. Pinahinga namin ng ilang hours pala. Inopen ko ng mga anong oras na, 9 AM na. Dapat 7 AM eh. Pinapa-open. Kaso, medyo may mga ginagawa pa tayo kaya hindi ko na-open agad. Nalagay pa ako ng wirings. Dagdag saksakan. Tapos, yun nga, galing Pampanga, malayo yung biyahe. Kaya matagal mo siya ipapahinga bukas naalog yung loob nito. Siyempre. Tapos, pinahinga mo nga, pagka-set mo, kailangan naka-maximum siya. Naka-maximum yung maximum ng cooler. Ito naman maximum ng freezer. Yan yung maximum ng freezer niya. Yan, pwede mo i-adjust. Tapos after mga 2 hours na inopen mo na naka-maximum siya, pwede mo na siyang loadan pero kailangan minimum pa rin yung ilo-load mo, masyadong puno. Para hindi yun, basta basta huwag muna masyadong puno. Tsaka hindi naman kailangan punuin yung ref. Wala rin naman kaming pampuno. Eto, ayan. May load na nga siya, wait na naman for 2 hours. Bago mo iset yung gusto mong settings, ibababa mo na yung settings dito. Kung anong gusto mo. Ayan. Kung anong gusto mo sa freezer na settings mo at saka dito sa cooler mo. Yun lang. Ito pa ang ibang feature dito yung yan kasi hindi mo siya magagalaw. Hindi mo magagalaw etong mga nandito kapag nakalock siya. Kaya bawal ipakita sa bata. Para hindi rin sila pindot ng pindot kung paano. Kasi baka mapindot nila yung settings, hindi mo alam nagbago na pala. Kasi namamatay yan pag hindi mo ginagalaw eh. Nakadim yan eh. Ngayon, ayan tulad niya, nagdim siya. Pag may gusto kang baguhin dyan, ayan yung ibang features niya. Pwede mo siyang iset ng holiday. Wala eh. Kung anong gusto mo. Auto, holiday. May kanya-kanya lumalabas na kung ilang degree. Depende sa gusto mo. Cool. May freezer siya. Ayan, pinaka-maximum ng pinaka-freezer. 24. Pero pag automatic lang naman siya, okay na yung 22. Yan siya eh. Optional lang naman yung mga yan. 21 cubic feet. Tapos naka-tempered siya. Ayan, tempered glass. Parang cellphone. Iwas gas. Oh my God! Wow! Wag lang yung mabangga talaga. Dent na yon. Ito yung mga details nung ref na to.
Zen Inverter Technology siya. Products description pala ito. Zen Inverter Technology, 6 Sense Technology siya. Smart mode, quick cooling mode, quick freezing mode. May photosynthesis LED light siya, smart defrosting, child lock control panel, antibacterial filter. Di ba? Panalo to. Counter depth design, color glass gold, input power 200 watts. Yan, may 12-year warranty on compressor. Dimension niya, yung height 180.2 cm, width 91.5 cm. Ito yung wrench para sa screw niya sa mga door, sa pintuan pag gusto niyo i-adjust yung pinto. Kung itataas yung pinto, ito hindi level, yun, pwede nyo i-adjust. Tago nyo yung warranty card nyo. Tapos ito mga ganito nakalagay sa ref nyo, huwag nyo tatanggalin. Itong Samsung, ito yung energy efficiency factor niya. At itong mga ganito katataas na ref, 21 cubic feet na, mataas ang EEF niya. Aprobado yan ng Department of Energy. Yan, yung yellow tag na yan. Ito yung sa Samsung namin, 370 energy guide niya, ang EEF niya. Pag mga ganito, inverter naman na, kaya lang malakas pa rin siya mag-yellow. Hindi katulad ng etong mga nasa 400 to 600 na EEF niya, tipid sa kuryente to. A few moments later. And after 2 hours, pwede na tayo maglagay ng load, pero hindi yung ganong marami. Yan. Ito, maglalagay tayo ng ice dito. May nakakatuwa dito eh. Ito yung pantakal oh. Yan. Tapos, yan dali. I-open mo tong nasa taas na to. Tapos, habang matapon yung tubig, wait lang. Explain ko muna. Yan. Para sa ice cube kasi yan. Tapos, sasara mo siya. Tapos dito sa gilid, may ikutan. Pag matigas na yung ice, pwede mo siyang iikot na ganyan. Pag ganun, babagsak na yung ice dito sa drawer na to. Yan, ayun, may ice na ako nagawa kanina. Ngayon, lalagyan ulit natin ng tubig para sa ice niya. Yun lang. Nakakatawa lang. Ano masasabi mo sa bagong ref? Ha? Alam. Maganda? Ano pa? Sa may members pa to. May aircon. Ay, na-press Hindi pa. na pwedeng galawin yan. May na-press pa ako. I-check ko. Okay. Maganda. Maganda oh. Ano? Maganda. Opo. Maganda dyan. After 2 hours na naman ng loading, isiset na natin tong kung ano yung desired nating temperature. Ito, unlock muna natin. Yan. Iset natin ang itong freezer na naka 22 degrees Celsius siya. Bababa natin siya ng yan, 16. Nasa medium lang yan. Tama ba? Yung sinabi sa akin ng agent eh, magre-rely muna tayo doon.
Tapos lipat tayo dito sa ating yan, ito namang sa cooler natin. Lilipat natin. Yan. Sa 4. Yan, medium niya. Kasi hanggang 6 yan eh. Okay na yan. Ito nga, nabasa ko na yung manual. Medyo tama naman yung ginawa natin. Hindi ko makita dito kung ilang energy efficiency factor nito. Wala nakalagay. Pero so far okay naman. Yung 6 cents. Yan yung 6 cents. Yung sabihin, automatically sense the inside fridge and ambient temperature. Automatically mag-adjust daw siya sa running mode. Adjust siya ng running mode to achieve best performance niya. Okay mga katropa, babay na naman. Tapos na naman ang isang vlog. Itong vlog na to para ma-share yung konting kaalaman natin bago bumili ng refrigerator ng ating ref, para hindi tayo bili ng bili lang. Yung pala, mataas ang konsumo sa kuryente na nabibili natin. Minsan mas okay na yung mahal. Lalo sa ref, mas tipid naman yung kuryente nito. Ilang taon ka na mga abusuhin ng mas murang ref. Yun lang. Para ma-share lang. Hindi para kung ano pa man. Para makatulong lang din. Yung mga sinishare ko about sa ref na to is about sa mga nabasa ko lang. About lang din sa manual at sa sinabi ng agent. Hindi po ako professional, kaya hindi ko sinasabing maniwala po sa akin. Nasa sa inyo po, and masisearch nyo rin naman po ito sa Google o sa YouTube yung about sa ref na to. Makakatulong po sa inyo para sa pagbili nyo ng bagong ref.